Okay, eto, eto, ito, ito, Pakinggan ninyo, hindi ko type yung tono ng mga kampo ni Tambaluslos dito eh. Pakinggan nyo mabuti ha. Mamaya bigyan nating reaksyon. Bata, si Vice President Sara Duterte na kumbinsihin ang pamilya nito na suportahan si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito ay matapos magbitiw ng maanghang na salita ang ama nito na si dating Presidente Rodrigo Duterte at kapatid na si Davao City Mayor Baste Duterte laban kay PBBM. Yan, inuutusan ha. Inuutusan eh kung sino man tong mga nagsasalita, ito ay mga congressman, eh, representative eh, no? Oh, siguro maka malamang ito ay campaign kampo ni Tambaluslos. Ha? Huh? Inuutusan si Sara. Eh kahit sabi nating pinakikiuso pinakikiusapan na makipagayos at suportahan ng kanyang pamilya Higit sa lahat, si Tatay Digong at si Baste siguro at si Pulong na pakisamahan o makipagtulungan kay President Marcos nila. Oh, ito, pasok. Ayon kay Zambales First District Representative Jefferson Conghun, naniniwala itong buo pa rin ang unit team sa ilalim ng Pangulo. Sip-sip! <laughs> Umaalagwa na naman ang mga asong ulol mo. Tambalus-los. hindi, ako yung opinion ko eh. Kaasong ulol yan. Di ba? Hindi, ako naman. Ito ah. Pinaliwanag ko po kagabi. Okay? Tayo po ay para sa pagkakaisa. Sabi ko nga yung rally na yun, kung ikakabuti, bakit hindi? Pero pinaliwanag ko kung bakit hindi rin pwede. Kung hindi nyo napanood yun, Panoorin nyo po yung live ko kagabi, okay? Ando doon na po yan, kaya hindi ko na po ipapaliwanag ngayon. Isa lang masasabi ko, yes, sangayon naman ako magkasundo-sundo lahat. Sangayon ako magkasundo ang Marcos at Duterte. Wala namang masama doon eh. Yan ang presidente at vice president, magkasundo talaga. Pero may mga hindi po pwede na basta lang tayo magkakasundo. Tapos gagawin nyo, mali pa rin. Hindi po yun. Pangkukunsinti po yun. Hindi pagkakasunduan yun. Magkasundo tayo na maganda ang gagawin. Pero kung kung gusto nyo, tatahimik lang ang kampo ng Duterte at umuo lang na umuo sa kampo ng Marcos, abay hindi po pagkakasunduan yon, Pangungunsinti yun. Naipaliwanag ko na po yan na mas malalim. O, sa live ko, bisitahin nyo na lang. Pero tingnan muna natin ito, napakasipsip nito. Ha? Hindi ko alam kung ito ay kusang loob ginagawa kay, para kay Tambaluslos o nagpapakasip-sip lang. Mamaya ipapapaliwanag ko bakit parang paborto kay tambalus-lus tong mga pakiusap nila kay Sara. Sana isa lang ang hinihingi namin. Na sana oh, ano? um, kausapin din sana ni VP Sara okay. no? yung kanyang ano uh, pamilya no para suportahan ang ating pangulo dahil wala namang ibang gustong ang ating pangulo kundi ang kaunlaran ng ka, kaunlaran at katahimikan ng ating bansa. So if you're asking is, kung buo ba ang unity Yes, we are, we are united uh, under the leadership of President. Yohan, Ito ito ha. Hindi ko gusto tono mo, sir. Ah kung ipapaliwanag ko to, ang stand ko dito, yes, kung magkakasundo at magiging united ang bansang ito, ako'y pabor dun. Pabor ako. Totoo yan. Pero, yung pakiusap niya, hindi eh, natin alam kung talaga nga pakiusap o inutusan si Sarah, pero hindi ko pa rin gusto yung tabas ng dila nitong mamang ito. Alam niyo kung bakit? bakit si Sarah ang uutusan nyo na kausapin ng pamilya nila, eh, yung pamilya nila ay nag lang. Ay, Bilma Igdani, maraming salamat. Coach Oli, pang-Valentines po. oy salamat. May pang-Valentines na. Oh, thank you, thank you, thank you. Sa regalong pang-Valentines sa ah. Bilma Igdani from Japan. Maraming salamat po. O yan. Ah, uh, bakit hindi ako pabor dyan? Bakit kaya nagsalita ng ganun si Tatay Digong? Dahil napuno na siya. Ayaw niyong tantanan niyang PI na yan. Sino bang nagsimula? Kaya nga binakbakan din ni Tatay Digong itong si Tambaluslos. Bakit? Eh trinidor si Sarah parte ng UNITIM si Sara. Inalisan nyo ng confidential funds. Kung ano-ano nga ngayon. Pati si Sara, isinali nyo na sa ICC. Yan, kasama na daw sa iimbestigahan. Oh, eh, Siyempre, sasabihin nyo, hindi kayo yun, hindi kayo yun, hindi kayo yun. Pero ibang sinasabi ni Tatay Digong. At hindi nyo mauuto si Tatay Digong. Kaya ba, dapat, ang unang gumalaw, sino bang nagpasimuno? eh di kampo ni Tambaluslos. Maayos sana yan eh. E trinaydor nyo si Sara. Ay, syempre. magagalit ang tatay. Ay natural, magagalit yung kapatid na lalaki. Normal yun. Etong etong suggestion ko sa iyo, Brad. Ha? Bakit mo uutusan yung vice president na kausapin ng kanilang presidente, ang kanilang tatay, bakit hindi ganito gawin ninyo? Kausapin ninyo yung presidente na sana kausapin niya yung pinsan niya na makipag-ayos at suportahan ang gobyerno. eh, vice president niya yan si Sarah. Bakit nila ginaganon? Naintindihan? Brad, utusan mo ang presidente patinuin yung speaker nyo, eh wag kang kasipsip. Tandaan mo, ang unang putok galing sa kampo ng tambaluslos. 'Di ba? Kaya hindi ko type yung ano nito. Hindi ko type yung uh, tono nito. Ah, ah. Ang aayusin mo. Hindi yung kabilang kampo kasi tal lalo kayo mag-aaway niyan. Isipin mo, congressman ka, papaayos mo kay Sarah yung, yung ginagawa nila PRRD. Anong dating kila PRRD nun? Eh mga sip, sip, lang kayo kay ano eh. Mga sip, -sip lang kayo kay Tambaluslos eh. ba diba? Ang ayusin nyo yung sarili ninyo. Eh, kadaling sabihin din nila Tatay Digong, Oy! Marcos, ayusin mo yung pinsan mo, ha? Oh, lalo tayo magkakagulo kasi kung ang ipapaayos mo ay yung kabilang kampo. Walang maaayos sa mangyayari sa ganun. Ang, ang, sabi, ang i-reach out mo parati, yung nasa kampo mo. Ano ba pwede natin maging gawin para ako ay maging tulay sa inyong pagbabati? Pero kung pupunahin mo yung kabilang kampo, lalong magugulo yan. Mali ang hirit mo, Brad. Alam mo yung pagsipsip mo niyang kay tambalus Loslos? Hindi maganda tono niyan. Halatang halata po. Sipsip. Di diba? ba? Di ba pa? Bakit siya doon napunta? Hindi ba nag-iisip? E, tingnan mo. Pustahan tayo, sir. Umayos yan si Tamba. Aayos ang buong Pilipinas. Ah, oh, totoo yan. Itigil yung PI. Eh, yan, lintik na PI na yan. Kaya lang pumutok si Tatay Digong dahil dyan sa PI na yan. yan yung pirma niyong peke, wala naman palang prangkisa, wala naman palang, hindi naman pala restrado, o oh, kolorum naman pala. Itigil nyo yan. Patigilin nyo si Tamba. Patigilin nyo yang PI na yan. Suportahan ka mo ni Tamba yung unit team ni Marcos at ni Sara. Tingnan mo. 50% ng problema ng Pilipinas masosolve. Magkakaroon tayo ng kapayapaan. Problema natin galing dyan. Si, bakit ba nag-aaway ang senador at kongreso ngayon? Dahil dyan kay Tamba. Yan ang pinagmumulan ng gulo. Ay, eh, pustahan tayo, hindi mo kayang kastiguhin si Tamba. <laughs> kaya mo yung BP kasi nasa kabilang kampo mo, yung kampo mo hindi mo kaya. O, di ba? O, pustahan tayo sa mga manunood. Pustahan tayo, tumaman to, hindi kayang kastiguhin si Tamba. Kaya tandaan nyo to kung saan mang distrito to, ha? Kayo nang bahala dito. Sabi ni Lorelie, Nayayanig ang mga tambaluslo sa mga Duterte. Lagot na. Kaya ang ha eh. Uh, yanig sila. Ha? Eh, gumagalaw sila hmm. Sabi ni Tex Atlas, Malika Coach, kausapin ng mga congressman na magstep step down si Speaker. Ayun, tama rin. Yun sinabi ko rin yan. Kasi sa kanya nagmula ang gulo, na hindi lang si VP Sara kaya umalis sa partido nila kasi magan Kore, correct, correct, sinabi ko 'yan. Oh. Ngayon, ito puntahan natin, ha? Tingnan ninyo ito. Itong kalokohan, nakakaasta-asta. Eh, ang liit lang naman pala ng boto ni ito si tambaluslos Ganyan lang pala kaliit mga boto niyo mga congressman. 118,000 votes lang kayo. Kung makaasta ka, kala mo ikaw ang nanalo ng 31 million. Kung makaasta ka, para kang presidente. O, tingnan po natin ito. Ha. No audio? <laughs> no audio po? Katagal ko na pala piniplay? Guti pa si Hans dyan, nagsalita. <laughs> Aglet sa glet. No audio? Pambira Oh. Ulitin natin. Ayun yan, meron na? Ay, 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 ano ba yan? Bakit wala? Wala pala. Meron na yan. tingnan natin, ha? B, nalukuhin mo ang taong bayan. Kasi pwede namang yung uh, initiative, eh, strictly, uh, pag-aamenda ng itong provision. Di ba? Hindi, eh. Ang ginawa nila, yung initiative, eh, tungkol sa manner of voting. Kailan naging ang manner of voting is equivalent to economic gains ng taong bayan? Yung manner of voting, makikita mo yung deception. Kasi sinabi doon, voting jointly and upon the initiative of the Speaker or the Senate President. Paano mangyayari ng or, sa English ho, yung or, either or, eh, no? uh, at saka yung voting jointly. Iba yun sa voting separately. Bakit MJ? Kasi bicameral tayo. Correct. Ang bicameral, dalawang chambers. At dito sa atin, nakikita natin, ang House of Representatives elected by district. Ilan ho yung district? 250,000. Ilan ho ang senador? Nationwide. At titingnan mo ang balangkas ng atin sa saligang batas, ang senado is for a term of six years. Ang kongreso is for a term of three years. Ayan, kita mo ha. Ganito ini-echefuera -ini ng congressman. Papaliwanag ko mabuti sa inyo kung bakit nagagalit din ang mga senador. Una, maraming dahilan eh. Katulad yung mga peking firma na yan. Pero itong isang part ay paliwanag ko sa inyo kasi gusto nila voting jointly. So, ibig sabihin, sama-sama silang boboto. E, 24 lang ang senador. So, kahit anong iboto ng senador, walang kwenta. Pero ang batas natin, dalawang chambers, Congress at Senado, dapat magkahiwalay yan. E, loko-loko itong mga congressman, pinalulusot na jointly. So, ibig sabihin, saling kita mga senador mag ehawak sa liig ng ni Tambay ang mga congressman. So sa madaling salita, ito malamang lamang ang magdedesisyon lang niyan si Tamba. Ah. At depende sa proyekto o kasunduan nila kung anong susuportahan nila dito kay Tamba. O di ba? Ang galing, di, ang galing ng ano, may pagkaswitik. Ah, bakit malaki? Bakit yung isa can be elected twice, yung isa can be elected uh, for three times? Simply because there is a difference in the roles of the House and the Senate. Uh, ang Senado isa continuing body. Anong ibig sabihin yan? Pag may eleksyon, may labing dalawang naiiwan doon. Uh, hold over. Bakit? Kasi may specific role sila sa succession. Lalo na ang Senate President. no uh, uh, Pangalawa, uh, yung House, district ang orientation, hindi nationwide. Ayan, ito, paliwanag. Ang senador, 24. Nahahati sa dalawa. 12, 12. Okay? Magkaiba kasi ang senador at congressman. 12, 12. Sa, kunwari, 2025 election, kada election, yung 12 bababa at mag i ng panabagong 12. O, di meron ng bago. Tapos sa susunod na election, bababa ang dalawang 12, meron na namang papalit dito. Bakit yon? Para may continuity yun po ang senador. So lagi may naiiwan na dose, kada eleksyon may papalit na dose. Ang congressman po, kada eleksyon papalitan sila ka 3 years. Nakikita nyo na? Nakikita nyo doon pa lang pagkakaiba. Yung importance pa lang, ibang-iba na. O tuloy. So pag sasabihin mong voting jointly, ay talagang lunod ang 24 Correct. senators. Kasi doon pa lang sa 315, makukuha mo na yung 254. ah hindi mo kailangan ng Senado doon. So paano mangyayaring voting jointly? Okay? Again, ah, ang MJ, ang dapat maintindihan ng tao, iba ho ang constituency ng senador at ng House of Representatives. Ah, ang may isang nagsabi sa akin, o mali ka, dahil si Speaker nationwide. Hindi ho. Si Speaker ho ay nahalal ng plenaryo. The powers of the plenary. Hindi ho siya nahalal ng taong bayan. Kaya nga, Depende doon sa 315 kung sino ang kanilang speaker. Ayan, oh, sinasabi kasi ganito yan. Ang senador, hinalal ng nationwide. Madaling salita kasi kailangan ipaliwanag to nang makita niyong impact. Ang mga senador, hinalal ng buong Pilipinas. Ang congressman, hinalal dyan sa kanto. <laughs> Pang kanto-kanto yan eh. Hindi, hindi ko po sila minamaliit ah. Pero distrito lang. Maliit 'yun. Mas malaki pa nga yung city kasi sa isang city ilang distrito ba? Naiintindihan nyo. Samantalang senador buong Pilipinas. Ah. Uh, tapos ang lalakas mang bunga nga nito mga ito. Pa, tapos nasa kanila pork barrel. Tapos Siyempre marami sila eh. Ah. Karen May Plato, maraming salamat po. Thank you, Karen May Plato. O, tuloy. Ganun din po ang Senate President. No? Depende doon sa 24. Tapos, sa sinasabi ng iba, palusot, hindi. Kasi Senate President, ka, uh, Speaker of the House yan, si uh, Kaya hinalal din yan ng buong Pilipinas. Mali po kayo. Never po naging nationwide ang congressman. At ang pagboto ng speaker, ang bumoboto dyan, yung mga congressman lang. Pati yung House uh, Senate President na si Subiri, ang bumoto dyan, yung mga senador lang. Hindi po nationwide yan. Ha? Huwag nyo pong linlanin ang taong bayan. Huwag kayong umastang parang presidente na kala ninyo ang boto ninyo ay 31 million. Plus smart magic. Hindi po. 118,000 lang ang boto mo. Ano ang difference? Si Senate President na halal nationwide. Si Speaker na halal, 118,000 votes sa Leyte. So doon pa lang. Oh, oh. 118,000 votes ka lang. Ha? Sabi nga, yung kaartihan iayon sa klase ng pagmumuka. Yung kasigaan nyo dyan, iarte ninyo ng naaayon sa inyong mandato. Daig pa nito kung utos-utosan nyo si Sarah? kung bakbakan nyo si Sarah. Baka nakakalimot kayo 32 million. Eh ito si Tamba, 118,000 votes ka lang. Na paano ka? Eh mas marami pang nanonood doon sa mga vloggers kesa sa botong nakuha mo, Tamba Los, Los. Real talk po tayo. Yung hindi ako ah, yung mga malalaking vloggers like Banat Bay. Pag tinignan nyo ang total views niya per day, ha? eh siya ay uh, kung hindi ako nagkakamali kasi nakita ko huling kita ko nag nag-11 million views po siya. Tama ang in 30 days. Oh. So, halos halos ano 'yan? Mga 300, 400,000 views per day. Mas malaki pa yung views ng mga vlogger sa boto mo. Hindi ko po inaano, magkaiba po yun, naiintindihan ko. Magkaiba ang boto sa views. Ang punto ko rito, umaasal kayo ng naaayon. Ay kung pagbibirahin nyo itong mga Duterte, akala nyo. Tandaan natin si Tatay Digong is, is, is one of the best presidents. Tandaan ninyo si Sarah, ay 32 million, mas malakas pa yan. Kay Marcos. Kung pagbibirahin nyo ang mga senador, akala nyo, mas mataas ang boto ninyo. Di ba? real talk tayo. Mas marami pang supporters yung mga malalaking vlogger sa inyo. Nagkataon lang, may pera kayong pantakbo. Real talk. Di ba? No, real talk. Pero itong mga malalaking vloggers, kung may pera lang to at gugustuhin nilang tumakbo, babaliktad kayo. Distrito nyo lang yung Bumoto sa inyo eh. Yung vloggers na buong... Ba hindi ako ha, hindi ko pinagmamalaki sarili ko. Yung mga malalaking vloggers, buong mundo pa nga eh. Ay, again, ito ay hindi pagmamalaki. Lumagay lang kayo sa ikalalulugar ninyo. Yung kaartihat, ilagay nyo sa pagmumuka. Para kang hindi ka naman kagandahan, kagwapuhan kung makaarti kayo. No, 'di ba no. Naku, talaga. Magkaiba. So, dapat hindi natin ho, uh, tinitingtan sila na pareho. Hindi ko minamaliit ang House of Representatives. Pero sa saligang batas yun ang nakalagay. So, dapat sundin natin kung ano nasa saligang batas. Par? Mama Lu, magandang gabi. Ma'am, ah, sa tingin mo, na-establish... Type ko yung jacket mo. Pag nagkita tayo sa rally, pingin ako niyan, ha? <laughs> joke lang, joke lang. Sige, sige, tuloy. Na, dito sa... Pangila na ba ito? Pangatlong uh, investigasyon ng Senado, kaugnay dito sa PI. Tingin mo, na-establish na ba? Ang ibig sabihin talaga ng PI na ito ay Politicians Initiative. Oo, oh, ako mag-agree dyan, Admar, no, from the very beginning. Talagang Politicians Initiative yan. Kasi from the design of the form to the way it was written. Ang dito sabi, yung votes ni Tamba, isang video lang ni Boss Ban. Kuyang, <laughs> kung makakaasta to, pinanganak lang kayong may pera. Yan lang talaga. <laughs> Ang difference nyo. Nako. Out. Ah, uh, makikita mo bakit bakit babanggaan Senado sa House kung tama. Uh, so makikita mo yung interest nila nagkakaroon ng ng banggaan dahil hindi forthright ang House of Representatives. Ah, uh, nagpupukulan sila ngayon ng putik. Ah, uh, imbes na tinitingnan natin ano ba ang impact ng inflation na 2.8% sa purchasing power, no? Ano ba ang impact ng pagtaas ng elektrisidad? kay Juan de la Cruz na ang inflation ay lahat food related. So yeah, it's a politician's initiative kaya hindi mo maiaalis yung konsepto ng term extension. Kasi hindi naman pinag-usapan eh, biro mo, nag-initiative ka. Voting, jointly ka agad. Ano ba ang inaamendahan? Tapos biglang lumabas ng kung ano-ano. Hanggang kinorek nila. Hindi, dito lang tayo sa economic. So ang tanong ko, may may tatlong batas. Ito parati ko nasasabi sa interviews ko sa inyo, meron tayong Amendment of the Retail Trade, Amendment of the Investment Act, Public Service. Ito, kasi 'yan sa simula pa lang, sa simula pa lang, maling-mali na talaga eh. Mali nilang sinimulan. Tapos itinutuloy pa, minamadali pa. Pansin nyo ba, atat na atat sila dyan. Itong mga ano natin, Uh, parang ayaw nilang padaanin sa proseso. Inutusan na ang mga senador, bilisan. Inutusan na yun. si Sara, pakipagtulungan yung kanyang kamag-anak, kay Marcos. Kung ano-ano na. Parang basta matupad lang yan. Lumagay kayo sa ayos. Ganon eh. Oh, so, siguro mayroon tayong malaking donor na nagbigay ng pondo. Um, Na-discover po kanina sa hearing ni Senator Aimee na wala pa lang registration. Yung pirma, 20 years, walang sec. Punta natin. Ang nag-file ay yung uh, Pedrosa Couple. Mm. Uh, so kung titingnan mo yan, panahon ni FBR yung pirma. Now for certain individuals to invoke na sila ay pirma, sa tingin ko yun ay uh, deception na napakalaki. Every step of the way nitong pirma, uh, puno ng deception sa taong bayan. Una pa lang, walang, walang rehistro yan. Hindi nakaregistered. Matagal na yan 2004. Tapos kung sila yung membro ng pirma, deception. Yan yung sinasabi ni Tikiya. Problemado, 20 years ng pasuyang ang pirma na yan. Okay? Pero puntahan natin, sinabi kasi dito sa ads. Ha, sa, tingnan natin to. Sila. Uh, nagpapirma sila, ina-advocate nila, pirma sila. Only for regulators to say, sec, na ah, sandali lang ho, wala na. In fact, na-revoke na. Yan ang talagang revocation. Kasi 20 years na inexistent eh. Hindi nagsasubmit ng mga GIS, hindi nag-update. So under the books, talagang they do not exist. So ano itong uh, pagtestify nila na sila ay pirma hindi ba yan panloloko sa Senado? Hmm. Charak, uh, matindi yung mga ginamit na term ni Senator Imee, kababalaghan, hmm. multo. Pero may ads na. Oo, di ba? Kung usapan natin itong uh, ads Nakakatuwa yan kasi mga abogado sila. So hmm. alam nila yung sinasabi nila um there are, well, perjury. Sa iba yan, no? Kasi nagtetestify ka ng existence, nagte testify ka na nag-fundraise, nagtetestify ka na, nag nagtetestify ka na yan. umikot sila para sa pagpipir... Perjury delikado. Kaya tambak-tambak ang kaso. Kung talagang ito'y hahabuli ng batas, tambak ang kaso nitong mga kampo ni Tamba Los Los. bayan, ang medyo hindi pa klarado ngayon, uh, uh, sino, kanino nang galing yung pondo na binigay sa mga na pumipirma, so ito parang nakikita mo na talagang by design, linoloko ang tao. Ang, mahig, ang masakit pa dyan, by design, uh, sinaside nila ang Senado. Tsaka ma'am, ma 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 maigi malaman kung sino ang source ng pera na ito, no? di ba? Oo, tama ka MJ doon. Kasi bakit? Hmm. Kung doon sa base sa kanilang narrative sa Senado, hmm. November pa sila nagkita-kita, nag-usap, December nadulas si attorney uh, Abad, nakita nila si nakipag usap kay speaker. Uh, pag tinagdnitag mo yung chronology of events, parang lumalabas na denied ni speaker, nag-briefing siya, nagkaroon siya ng economic briefing, he talked about the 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 firma. Uh, Nagkaroon siya ng nagtapos ang session anong uh, December part ng speech niya, yung uh, constitutional change. Nagbukasan sina ang kongreso ng uh, Enero Uh, yun pa rin, part pa rin ng uh, kanyang pananalita ay ang pirma. So, magtataka ka, tapos bigla nung naging mainit at nagkabukingan na, abay, hindi siya involved doon. Yeah. so, so <laughs> yan ang sinasabi ko, laban bawi ito sila i speaker. Ha? Dati, sinasabi nila kasama sila doon uh December pa lang ginagawa na 'yan. Tapos nung bu bulilyaso, hindi sila involved tiningnan niyo kung gaano mga ipokrito tong mga ito. 'Yan yung pinapaliwanag ni ah uh, Tikiya, pero tingnan, tuloy natin. Siguro mayroon tayong malaking donor na nagbigay ng pondo. Ah uh, yung, yung sinasabing 15 billion used for the process no? Ah uh, 55 million yung ads. Paano ka nagkaroon ng ads? Dito mo yung sequence ha? kaya natutuwa ako kay Senator Binay eh kasi sinasabi 55 million yung ads okay pero hindi lang pala 55 millions 55 million. Yeah. Asan dali lang alam namin ito kasi alam mo si Senator Binay nagpe-place siya ng ads para sa tatay niya nung tumatakbo uh, para sa pangulo. So alam niya 'yung may invoice na galing sa station uh, at totoo 'yung sinasabi niya kailangan bayad ka na para i-reserve mo 'yung prime time. Okay. So ano ngayon 'yung lumalabas na sinubmit sa sa Senado, ang sabi nila 55 million lang daw 'yung natuloy, pero in-invoice ka ng TV station na 211 billion, eh, 'no? Ah uh, 211 million. Yeah, kita niyo na para ma-reserve mo yung prime time, uh, it's more than 51 million. Actually, ni-reserve nila yon 211 million. In-invoice na. May resibo na. Kaya yung sinasabi nila na 51 million, under value na naman yan. Under value ang kanilang dini-clear. Yung 51 million nga para sa ads, napakalaki na. Ito pala, 200, isipin nyo, Saan mo pupulutin yan? E di sa pera ng taong bayan, huwag niyong sabihin, kalukuhan yan, na merong nag-donate. magdo donate ka dyan sa kalukuhan na yan. Na alam mo walang kasiguraduhan, hindi tanga mga sinikusyante. Hindi po posibleng galing yan. Sa, at may ebidensya po dyan sila Senator Aimee. So yung 51 milyon pinagtatalunan, hindi lang pala 51 milyon. 211 milyon may resibo na po. Ni-reserve na. Eto masakit. Nauna yung pirma kesa dun sa ads. Papaliwanag natin bakit may anomalya dun. Bakit pangit yun. Million. So ibig sabihin nun, meron ng pondo. No? At habang ginagawa nila 'yon, mali rin 'yung sinabi na uh, may, may communication kasi kung may communication, dapat nauna 'yung ad bago 'yung pirma. Eh nauna 'yung pirma eh. So 'yun ang hindi ko alam kung bakit, na nauna 'yung pirma. Ano ibig sabihin? Dapat kung talaga initiative 'yon at may communication nga na inganyo 'yung tao dito sa ads bago nagpapirma. Hindi eh. Tumatakbo na 'yung pirma bago lumabas 'yung ads. Oh. So ibig sabihin, doon pa lang sa firma, may panloloko na. Tapos dinagdagan pa nitong ads. Wala na. O, tuloy tayo. Uh, anong klaseng inisiyatibo yung ginagawa nila? Ma'am, kayo po ay bihasa sa political strategy. Ito pong ginagawa nila ngayon ay mabisa at magandang estratehiya para himukin ng taong bayan na suportahan yung People's Initiative. Oy, alam mo, MJ, maling malihan no? <laughs> sablay kasi, ba? Sablay? Sablay, sablay na sablay. Kasi yung sinabi niya na, ang sinabi daw nung kanyang ad, uh, ad guy is, uh, pukawin yung atensyon ng taong bayan. Paano mo pupukawin kung ikaw ay nagbibigay ng pera? Di ba? Uh, so sa makatuwid, napakaklarado doon sa mga pumirma, kaya sila pumirma kasi may ayuda. At babalik ulit tayo doon sa, ito bang ating bayang Pilipinas, itong lamang sa ayuda? You know, para kayong ginagahasa. Sa totoo lang ha, wag po kayong magagalit sa mga mahihirap. Para kayong ginagahasa ng ating mga politiko. Wala na lang ba... E, et, eto e, bang kampo ni Tamba? Eto bang gobyerno natin? Hindi na aalis doon sa paayuda? Teka muna, para yung ginigisa sa sariling mantika ang itong mga Pilipino, pera nila yan eh. Ipapaayuda ninyo. Tapos kapalit pirma. O eh, maling-mali. Maling-mali. Ano, mahiya kayo. Huwag niyong gamitin yung paayuda. At huwag niyong sabihin fake news yan. Ang dami na pong naglalabas ang ebidensya. Ultimo, pinsan mo ang naglalabas ng ebidensya. Paano ka palulusot dito? Paano palulusot? Ang kampo ni, ni, kampo ni Tambaluslos dito. Malabo yon lahat na lamang ng ayuda. Kasi kung isa total mo yung ayuda, napakadami niyan. Uh, kanina, lumabas pa yung akap na may ayuda na wala namang line item uh, at walang programa. So, uh, paano? I mean, ito nakikita natin yung budget, kasangkapan. Hindi kasangkapan para umunlad ang buhay ni Juan de la Cruz, pero kasangkapan para itaguyon ang plano ng mga politiko. Uh, dapat naman mahiya naman kayo doon kasi uh, pawis at dugo ng Pilipino yung contribution namin eh, no kaya nga may may demokrasya may social contract kami in individual citizens would like to government uh, to help us in achieving uh, ano itong mga serbisyo na kailangan natin so yung Ito, ah. simple illegal po yung ginagawang ganun kasi Criminal act po yan. Ang pera ng taong bayan na ginamit mo sa ibang purpose, pangit po yan. Illegal po yan. Kaya nga sabi ko, parang ano bang nangyayari din. Ang dami nyo nang ang dami nyo nang naiimbestigan, ang dami nyo napapatunayan, pero wala namang nakukulong. Sabi ko nga, huli na, pero walang kulong. Tinan nyo pera ng taong bayan niya mga yan. Ha? Meron pang diwoman ng 211 million sa ads may 51 million pa tapos may nilabas pa itong sila ay I mina mean, uh, uh, itong mga senador na 20 uh, 20 million per district ang pinamimigay so marami nang ebidensya at ang laki niyan isipin ninyo kung iisi kung i-convert natin to sa isang simpleng mamamayan nakakalula yan Halimbawa, ikaw ay isang tao nahirap ka lang bumili ng dalawang kilo. Bibili ka lang ng isang kilong bigas para ma-survive mo lang yung mag -apon. Bukas, bahala na. Baka makadiskarte si tatay, makabili sila ng bigas at konting gulay. Pagkain nila. Samantalang ang pinag-uusapan natin dito nakakalula. Halos itinatapon lang ang milyon-milyon sa walang kakwenta-kwenta. Ah, Hindi ba kayo nakukonsensya? Tapos, bibigyan nyo ng mumu. Ha? Alam mo yung parang tirang kanin ang mga Pilipino. You are talking here about millions. At yung taong bayan, papipilahin ninyo sa ayuda. May kapalit pang pirma. Gaano kababaw kaliit at kawalang niya ang tingin ninyo sa mga Pilipino. Eh para yung pinapakain ng kaning baboy. Ang lalaki ng ang lalaki ng milyones. Gusto nyo may gawin ng taong bayan? Kapalit ng ayuda? Eh nasa kanila naman 'yan. Uh, kaya tayo, hindi po tayo dapat uh, yung sinasabi nila na magkasundo na yes, I, I'm for that. Pero sayang na pera dyan sa chacha na yan. Sayang na pera dyan sa PI na yan. Pwede pakitigilan nyo muna. Yung efforts ninyo na tinitake nyo yung risk na makipag-away ang senador sa inyo dahil nahuhuli na kayong kamara. Kung yung efforts na yan ay uh, ginagawa nyo ng paraan para yung inyong distrito ay magkaroon ng mas maraming trabaho, mas murang bigas, mas nakakatulong kayo. Kesa yung mga walang kwentang ganyan. Alam mo, mahiya ka ha. Tingnan mo. Pag pinaglalaban at pinaglalaban mo tong cha-cha-cha-cha na ito, pero ikaw ay congressman, pag tingin mo sa distrito mo naghihirap, mahiya ka sa balat mo. Mahiya ka imbis na tinutulong mo sa mga simpleng tao, yung effort mo, yung oras mo na bayad ng taong bayan, ng distrito mo, kung saan-saan napupunta. Yung effort mo na ipagtanggol si Tambalos Los, hindi ka ba nahihiya na kesa ini-effort mo? Tingnan nyo, tingnan nyo yung distrito nyo. Kung taghirap, kaya ng konsensya mo yon Kung ano-ano inaasikaso nyo, tapos sasabihin ninyo, bilisan ng senador para kami makapagtrabaho. Plastic ka, animal. Ipokrito ka. Hindi yan ang pinakatrabaho. Ang pinakatrabaho mo yung distrito mo. Ay asikasuhin nyo yun. Hmm. Kasabihin nyo, hindi, legislative sila. Oo, miskin na. Ang dami nyo nga. Nagiikot nga sa palengke yan si Erwin Tulpo tsaka si Tambay. Anong purpose?